120, 110 mo niya. Special. Yan ang pula ng simbahan. Wala kang matigas grabe sa bintang ko. At yun yung pangay. Susumi naman eh, malamot. Para ko siya, sumawakamamot siya. Wow. Pastas na talaga. Sa katawan. Yung therapy ni Paul. Nandito na yung gulo. Wow. Kaya may yung yan lang na kaya ng bata. Doon na yung wala na. Malakas siya. Kapapaan tayo? Ilan niya? 8665. Kung siguro may mag-circulate kung paniasin malo ko na eh. May mag-circulate dahil. One more. Doble siya. Second try. Bago yung mga 90. Ay, di na alam. Ang mag-circulate kung yung pati gagalaw. Kasi maka-steady mo. Steady kasi. Dito siya bagya. 80 na. Siya dito. Ngayon yan, 90 yan. So 90 over 70. Yung puso na 65. Pusa rin. Yun na, stood, yun na. Yun na. Nan, wala dito. Nano? Nano? Ano yun ay yakin? Nano? Nano? Yun na. Ano yun ba? Dala. Yun na. Yun na. Kasi naman ang lalawan, hanapin. Dahil lang, mas-mas siya. Di ba? Bot ni? Mga prepare na kayo rin. Yan guys, so again, ngayon po ay September 17, umama ng blood pressure, and then bubuhatin na ni Nestor si Kuya, dadalhin sa anak bata para mas komportable. So may mga improvement naman tayo nakikita kay Kuya, ang dahil ng mga paggalaw niyang leg niya, tsaka yung pag-upo niya medyo okay na ng konti. Dati kasi nakaslide to eh. Yan. Wop! Smile. Doon na ka. Yun na, doon na ka. Tapos simulan din. Ayun, may masyadong pataba niya pare, may abot yan. Tapos na nagtatawan na. Pala mas baka kaya niya ata mong kaya, taga-buhat. Ay, huwag lang. Inuwiyak yung paha baby. O yan. Bigyan baby ganyan. Bigyan ng baby ganyan ba?
Baby damulag na yun. Baby pa. Ay, baby. Yun na, baby damulag na yun. Ikaw na ka. Shhh. Uy. Ikaw na. Ay, yung dati na gawin. Yan. Ay na talaga ito. Ikaw na ka. Mannerism yan eh. Uy. Shhh. Nano ko lagyo. Shhh. Uy. Nano ko lagyo. Nano. Ay, ewan ko bahalo. Ewan ko bahalo lagyo. Nabalo ano? Ano yung kibalo lagyo? Bahalo kaya ka. Ewan ko bahalo lagyo. Nano ko lagyo, Eden. Ewan ko bahalo. Tigdohan na ka. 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 Tara si Bata. Tigdohan. Diretso mo rin bits mo. Diretso mo rin bits mo, Jonas. May kain na ka, malari. Kain. Malari. Kain na ba? Yes, sir. Ano ito, Bible mo? Ito yung Bible? Ate. Tagalog. Kulo tayo. Whoop! Ayan guys, introduce ko ba ito ni Kuya. So, may therapy. So, kami na yung magsisimula. Babasa muna kami ng Bible para mas powerful. Ayan. Kasi alam mo yan? Ate. Hindi ko mabasa. Alam mo din Bible mo? Bahaya pa yan. Ang luma. Tingin Bible mo dara. Bible mo da? Bible mo na yan? Basa mo yun eh. Akay mo na. From Exodo tamo. Exodo 1 to 17. Mababa to ah. Yung 17, siya lumababa yun. Pwede ng 1 to 8 lang dami. Exodo 1 to 8 lang. 20, Exodo 20, 1 to 8. Sige, mas. Yan, 20 ang gano'n. 1 to 8 lang da. Tao yan, di ba rin ha? Bigla yan, nagkimbang ha. Tapos sa kita, pinatang nagkakain. Mas Ang gaya kaya ni Kate na yan. o sige, basa niyo. Anita. So, babasahin ni Sister Eden, Exodo 20, 1 to 8. Yan, verse 1 to 8. Yan. Sige po. Ang lahat ng ito ay sinabi ng Diyos, ako si Yahweh, ang iyong Diyos, na naglalabas ng sa iyo sa Egypto at nagpapalaya sa iyo mula sa pagkaalipin. Huwag kang sasamba sa ibang Diyos maliban sa akin. Amen. Huwag kang gagawa ng imahe ng anumang nilalang na nasa langit, nasa lupa o nasa tubig. Upang sambahin, huwag mo silang yuyukuran at sasambahin. Sapagkat akong si Yahweh sa iyong Diyos ay mapanibubuing Diyos. Ang kasalanan ng mga magulang ay sinisingil ko sa kanilang mga anak hanggang sa 3 at 4 na salinlay. Ngunit pinadadarama ko ang aking pag-ibig sa libu-libong salinlahi ng mga umiibig sa akin at tumutupad sa aking mga kautusan. Huwag mong gagamitin ng walang kabuluhan ang pangalan ni Yahweh na iyong Diyos. Tiyak na paparusahan ko ang sino mang gumamit nito ng walang kabuluhan. Mabait at ibinasin mo ka na yung sa masama imahin at siya po yung Biblia. Ang salita ng Diyos. At siya po yung Biblia itang imahin ng images. So, Alam ko na yun. at siya po na Yeah, kasi kailangan mo din, yan ang sasambahan din. alila dapat sa kumbaga metong ng santo o santa. Kasi mga Kasi ilo, binili dinanas lang mo ring kasakitan pero may nariglakan king Diyos. Diba? binili na kayo na yung masasamba. Oo. Kasi sinamba ka pa, di ka makaparusan. Oo. So, ika-apat na salilahi. Basa may pwede na yun, Genesis 1. Ali talaga. Genesis 1 and 2, bata, abal din ako pong gino. Genesis 1 and 2. Genesis 1. Oh, basa mo yun eh. So ito po yung Genesis, babasahin ulit. Ano yung Exodus 21 to 8? Ngayon po, Genesis
1 and 2, babasahin niyo. Ay, Yan. Genesis 1. nang pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Liwanag. Ang lupa ay walang hugis o anyo. Dilim ang bumabalot sa kalaliman at tumikilos ang Espiritu ng Diyos sa ibabaw ng tubig. Sige po. So bakit po, sa binasa mo po, sa unang bahagi pa lang ang Diyos ang lumikha. Yes. Pangalawa po, binanggit po sa dos, lumalakad po yung Espiritu ng Diyos. So, Espiritu po ng Diyos. Tapos binasa mo naman sa Exodo, nasa Bible mo yan, tita. Yes. Nakalagay. Kasi hindi nababasa ng iba yan yung Exodo 20. Nung palayain ni Moises, di ba kung siya ng nung palayain niya, so gumawa siya ng batas ng Diyos na, kasi nga, yung panahon ng mga pagans, mga pagano po, gumagawa po sila ng mga ano-ano mga images, sinasamba nila. So yun po yung batas ng Diyos para po sa pangalanan. Kasi po, kahit anong bait mo, kahit ano pong gawa mo, kung ang sinasamba mo mali, hindi mo mababalayan ng Diyos. Ikaw ay tatang mo, di ba? Di ba? Isang babalibugin po ang Diyos. Mabait ang Diyos, babalibugin. Pero ayaw niya nga sabi nga sa Bible. Sumasamba sa mga Diyos. Huwag natin sasabihin sila. Ako hindi ko sinasamba. Yun, ang pinaka. Hindi ko talaga sinasamba. Mm-hmm. Kumbaga, respeto. Pabulan mo lang po, ulit pala mo, kaya mo diyan, hanapin, ako mo na tantala. Oo. Pero alin mo dapat sa samban. Wow. Unaya pa rin yung Diyos. Yes, Kaya, Ken hanapin, di ba, yung santo iapagitan niya. Pero, gagalang, Respeto pero lang. Diyos pa rin. Oo, ay may sabban. Diyos. Kasi Kasi yapon dito, tao yan mo, may dinanis siyang dinanis siya mo. kasakitan. Ay yapon dito, May isang tayo. may yung santa, ulin, tinok na migling ko Wow. ng Diyos. Marami katamo katamo tarne. Katamo ba? Nakasakali, ginawa ka, medya ka. Damot ka ba sa bayan? Ay, Ikaw ka mo. kumbaga, may dapat sa kumbaga, pwede mong apusan ng gewa. Wow. Pwede mo. Pero kasi po, di natin niya may Kristo eh. Oh. Isa ka na ng gewada, tatyo na may Kristo ang gewada. Kaya po sinabi na nga sa, di ba sinabi niya sa 1:14, Yako yung dalan. Ano na kaliwa? Anapin, Yako yung dalan. Yako yung biye. Yako yung katotohanan. Ito na, kasi kung kalitan mo, wala yung Kristo. Hindi po dinatan niya. Pero di ba sa Santo Queen, anapin, respect. Okay mo po ito. Kasi mga saints na po din. At ilang mo ng parte kayong gawain nga po. May pa-Christian lang, may simula lang Christian. Kasi kay history mo, yun lang may pakasal ka na. So, okay mo po ito. So, at least, ito lang. Pero gagalang lang. Ito lang kakayan. Pero Ali. siyempre, number one po, at least, balot mo ngayon yung kay mismong Biblia mo, binasa tayo, may talagang nga po gino, spirit yun. Kasi ako tutunay ay makakaitang ng pagkapadan ng pants. Di ko puro bawal sumama sa mga itanong sa samban sister. Kumbaga iduluan talang. Diyos Jesus pa rin yung kanya. Well, respeto. Respeto. Ako pagkara, may nakit ko, operate na. Kasi Respeto. respeto yan eh. Respeto. Operate mo lang. At least, lumamasa siya, makamulat siya, hanapin. Yung tao kasi pati niya kabasa, magsikya. Hanapin kay Mateo 6:10, magbasa tayo. Pag sumakita mo, seek first. Kaya sana, seek first, the kingdom of God and these things will be added to you. Yan. Ito to Jeda. Ito Jeda, katamo ka. Eh, narinig kayo niya yan. Sabi, anak mo, anak mo. Si Lucia. Si Lucia, yan. Si Lucia kasi, napakagandang parang ito, napakagaling sa Diyos eh. Alam niya mga salita ng Diyos. Bibira ko nga kasi ng mga kabataan na may alam sa Diyos. Ang kabataan ko ngayon, iba na, ang galing. Kaya pag anak mo, mayroong alam sa Diyos, ito pa na. Kasi malalay po siya sa anumang kapahamakan. At ang una sabi niya nga, pinapadalayan ko tatay ko nanay ko. So, sama-sama tayo ng nalayanin ngayon. What? Nalayan tayo? Matula ko pa yan. Oo. Hindi pa nga ka nang ibilin dala. Kaya ko manalangin ko po yung danganan ko, ako kaparestre eh. Siyempre, wala na akong problema eh. Muli mga dili. Yan lang pwede ba, sisimba lang eh. Oo. Yan, siya kaya kay Minilis. Ano ba na kanita? Kaya. Designer niya. Ninit ang anak ko. Arkitek. Arkitek yun. Mabait siya pala ubre. Mabait siya pala ubre pastora. Pastora ako. Mili yan. Sabi ko. Ito nga, siyempre bago siya gagaling, siyempre dapat kilala natin ang Diyos natin. Kaya nang mabili yun. Pero dapat bago ng imig na lang. Ito yung ama. Si Kristo, gawa na ipinanap mga kalita,
itagyawa na pong Adan, ang pong kaya, di ba, Eva, itagyawa na, Benanla. Liya ko din kaya katamang kabanalan kanta. Yan King Juan ni Cristo. May karin tayong kaya ng buhay na walang hanggan. So yan, may tubos. Agyan naman na lipunin. Kaya lipunin tayo ng Diyos, pero ayaw na, diba? Diba, kang Noah, may lipol ta na. Pero, hindi ko nalilipol na. At kasi, yung Lord kasi, ating salita. Hindi ko nalilipulin na. Pero ginawa yung propeta, Karakal, Moises, Noah, Elijah. So then, sinubo na lang. Pero alam perfecto At hindi ito man. Hindi na nakuha. Pati din, may karandang at yun na kaya. Pero mo, hapong ginuya, may kaya naman po, ang ginawa rin gawang may pakasakit siya. Lati ko na ng pasananin cross. Layaks ni nanong salita alayan binigay. Kaya tamo pong gawa na kaya tamong sakripisyo para atin tamong buhay. Kasi po, nung nagawan ka, wala na buhay mo lang hanggan. Wala. Tamo alis sa buhay na hanggan. Alayang, yung mataya ka, alayang kakakay. Alayang, pumunta lang yung Vietnam. Pero ngayon, gawa na, kaya bakit may kiniyak yung tao, may pakasakit siya, alam sa pamahin. Balang, may sa balang may kapit. Pagpakasakit ka na, at ikisinpan Liwari. Magsasama kayo sa hirap at ginawa. At wala makapag-iwalay kung sino man ang pinag-isa ng Diyos. Yung po sinasabi ko sa mga mag-asawa. Kasi ang kasal mo talaga napakaganda. Sinupad nga kasi. Kaya kapag kasal mo, sigurado na ito. Anya, pag misa nasasabi ta mo, may kamali mo itong tao, patawarin niya. At Oo. idalangin niya Diyos na pagbayo niya. Sinabi na kasing Kristo ng Bible, pati mo ito may kamali may kamali mo ito. Hindi mo ito manatili malinis. Yes. Basta ito mo ito, bibalik Yes. at niya Totoo. Siya may galit ko sa ngayon May kamali mo yung metong, may kamali lang ito Wala na bibalik. At tinanganak. Masakit. Kaya kung tinabog yung kingabog nila, magkamali mo ito, manatili ka nga na maging malinis. Kasi po, para maligtas mo yung masakit. Kasi misa mo kayo. O tara na mabili ito mga yan. Mesa. Ay, Ibarra. Mesa. Misa mo ito kayo. Ano bingabog yun? Misa mo ito kayo. Eh, mas hindi kawani kayo. Misa mo. Anong problema na? Mamagitan ng nga. Ano lang. Ako, bilip ko kay Makanyang po na Ito. matuwa na matatanda na po sila yan na ito po hindi po di ba kasi natutuwa ako sa matatanda kahit stroke kaya mo biniblang ko yung iba po kasi para mag-example sa mga kabataan ngayon na nag-aasawa alam nila yung pagkaasawa scatter basta-basta na lang hindi pwede pag pinasok mo ang kasal kailangan niya buong puso ibibigay mo kayong dalawa sa hirap at ginawa ganun yun nangyayari po ngayon sa sarap lang tabalo Wala lang Diyos sa katawan. So ito po, hindi po kami nag-i-issue, kundi pinag-uusapan lang po. Para at least pag napanood nyo po ito, meron kayong konting aral. Napakalaga po talaga ang relasyon Sa Diyos. na may Diyos, lalo ang pamilya na may Diyos. Ang magkakapatid na may Diyos. Kasi para pong si Esau at saka si Jacob yan. Naging, di ba si Esau parang wala pa dyan Diyos. Nangyari, di ba? Ang pinili, si Jacob. Kaya, nangyari, siyang pinili ng Diyos. So sa magkakapatid po, talaga may higitan. Pero kailangan natin yan, pagmahalan din ang magkakapatid. Sabi pa. Huwag na natin sayangin ang panahon. Ito po yung ginagawa ni Tita Eden o Dar Eden o Ate Eden. Ito po ay tinatawag na pagmamahal talagang tunay ito. Kasi nga naman, kung titignan mo yung asawa mong ganyan, paano mangyayari? So kailangan gagawa tayo ng paraan. Sa pamamagitan ng dalangin, sa pamamagitan ng action therapy. Kasama pa si Nestor. Alam ni Nestor, alam ni Nestor. So, sama-sama po kami rito sa vlog na to. So ano po mangyari? Kalooban ng Diyos po yan. Ngayon, kung mayroon pong milagro sa aming dalangin at dalangin ng kanyang mga anak at sino mga tao sumusuporta po kay Koyang, maraming salamat po. At tandaan niyo po, habang buhay may pag-asa. Dahil po tayo. So, Lord, maraming salamat po sa binasa po ni Ate Eden na pagmulat po ng aming kaisipan, ng pananampalataya, ng Diyos po na ang bigon ng lupa at siya po ay hindi larawan o bahin. Sa pagkakang na ito ay nirespeto lamang bilang kultura at Pilipino. Lord, ikaw po ang aming Diyos na buhay na nagawa ng langit at lupa. Manahan ka, Espiritu, kagalingan, dalangin ko, iniwala ko na walang imposible. Gagalit po si Kuya sa ginagawa, sa mga pinag-aralan, o teknika, o diskarte,
walang kwenta po ito kung hindi po sa simahan. Paspasan niyo po ako, Panginoon. Hindi po si Nestor, bigyan niyo po ng kalakasan ng pangangatawan na pag-aalaga po kay Kuya. Hindi po kay Ate Eden, sa kanyang mga anak, sa kanyang mga kamag-anak, yung mga taong gumagawa at sumusupport. Muli, Panginoon, sa tahanan ito, naniniwala ko, Panginoon, nandito ka, at you will bless this house and their family, their business, including po, Lord God, yung mga nandito po ngayon, na nakakonekta sa pamilya nito, pagpapalayo din po at ang pamilya po ni Nestor. Sa pangalan po ni Jesus. Dito, hindi kaya tama kayo. Wala ko pala, hindi kanyamanin niya ata yung... Hindi kanyamanin niya ata Aton. Oh, may kanyamanin niya ata yung preaching tama yun. Ano ba? May kanyamanin niya ata? Patutog ka? Hindi na matuwa. What? Ano ba yung nagdapat na mo? Oh. Hindi yung Nestor. Mamaos na. Yun. Biyaso na magkain. Biyaso na Lord, sa oras na ito, Panginoon. Biyaso na balo na yung gulog na. Nalsaling ka, tawa na niya. Balo na yung gulog Ito na ata ito mapali ay. Alam mapali na ang pangkarila. Oh. Pwede tagin mo lang. Doon niya. Ito kanina nagbigas yan. Ito yung nagbigas yan. Oo, sige. Yan yung nagbigas yan. Malagita ba? Malagita. Anong masanting na natin? Nagsaling katawanan. Ay, adi na na. Sabi rin. Nagsaling katawanan. Ay, abot niya po taro. Oh? Ano ba? Ano ba? Ginamong kahit ang titilan. O ito binigay ng ayos. Yung kanina pinaglagyan ng ulam. Tamalat ito. Kamalati mo. Manita, yung mayamig siya. Alam mo ba? Ha? Sabi ako. Nagsaling katawanan. May alam mo ito, no? Dami. Big flow. Nandun po, mamanga ko, ikikilala ka siya. Wala mo rin kung bakit ay. Okay, mo nagalaw na. Basta magtuloy ko lang. Yes. Basahin yung Bible na hindi na eh. Wala tayo mabasa ng Bible ngayon kasi siyempre, kaya tawag basic sa based up in Bible. Kasi yung usap yung kumuti na kayo, mas magaling mamasa ko. At least, di ba? Kaya sabi ni Tamuso ko, answer prayer. Sige, pwede niya. Pwede na, paano yun? Wasa may ipota? Answer prayer. Kasi ipota, mga yugsi. Oo, mga yugsi. Sayang. Umakulo dito. Oo, ayan. Ito ko yung tarakay ka niya. Kasi kulang. Yan, bakit? At least, ayan. Dito ka naman yan, no? Ay, tol. Ay, sa tol. Oo. Ay, mamimaki ba yan? Kung sa tipo yung simple kayo. Walang imposible sa'yo. Hindi naggamit ng tawag yung katawa ni Tigers and Oil. Kasi po yun talagang tip mga rin lang. Napakarilahi talaga. So, ayun po. Ano po? Palabuti mo yan. Mahal ba sa mahalin niya, may kaya. Sino yung babasaya mahalan? Pagka bukas. Lalang iyagulo. Kahit pawas na. Yan kayo. Kaya kung kinakakit kong milarit niyang pagsulog. Wala betson na yun eh. Yan, alam mo na yung bedsong na pero kaya kakaya Wala na. tira para, tataga kang gulog kahit talaga. Ang gulog. Ano yung panuloy na yan ha? Dililisa mo? Ala na, kaya ko na. Kaya wala. Mga tiya kayo, may manalo ko. Kaya ko na rin, makapunta ka rin bedsong nakakayap lang. Then, yung kaya ko. Eh, napugi ako. Kanyaman, sabi ko kanyaman yung maglingkod ka chingiro, kaya may kasama. Yung po nila, siyempre, di na lang pumurin kang kalukuan eh. Hanapin eh. E din ito, magtakala eh. Hindi, alam mo, siyempre, kung sabi ka lang natin kung panawagan, sa gagawang kumo, siyempre gagawang kumo kahit ang alin ang gagawang kanita pa rin. Siyempre, yung gawang kumo kita, maliwala na balik niya, kanina. Siyempre, natin ang calling eh. Yan ang calling mo hanapin. Yan ang yung siyang tinagawang kanina, eh, may nagaw. Librahan ka pa rin, Jesus, kasi. Siguro, kaya po galing yun eh, pati may itong kaambulin mo gawang kakalungkot, yung kapwa mo, wala. Yan ang bukid, ano? May kaya niya. May alareya bala neto. Yan ang bukid.
Tsaka yung pa magluklok na ngayon, dati makakanya niya. Eh, Magapat siya pa, magapat siya pa nga doon na ako yun. Pabulay niya talaga si Ay, Utakala. shoot ko na po yun eh. Alam mo, kain na yun eh. So muna ka-front kaya kami, Diyos ko na Lord. Hanapin sister Lucia. Silvia ka, brother. Doon talaga, malakas ka Lord ako. Totoo. Yo, magkaya, mag-mission niya taga North na North na po. Missionary ka. Pero sobrang ka na kayong boss na, sobrang ka na ka. Ay, sobrang ka na ka. Architect kita. Sobrang ka na kayong boss na. Architect ka eh. Ito yung pera lang yung cooking ginurin na anak, malapit lang ang Diyos. Kasi Ay, sa wala malapit problema lang daw. yung palang ka. Kaya ka problema kayo. Anak mo siya. Yan, makalapit lang yung Diyos. Ay, okay, sir. Dapat hindi pa siya mag-therapy yan, di puti. Kasi magkulay na. Bar na, kaya ikat-kat mo na itang sleeveless na. May natang lumayo. Problema, ba't yung mga video ba? Yan tayo. Meron Na po talaga lakad dyan. Kuya kanya na. Kaya ba din nga be ako, sasabihin na ka na ako. O din, anak ko, nung mga libawa, Bob! minuli ka. Bob! Bob! O nung mga libawa, minuli ka, ikonjo na, nilakad dyan. O siguro maglulupasay ko ako. Something tingin mo yan ay Alam ko si Bika mo. Alam ko si wala Bika po. mo. Yan po gagalo ko niya. Naman ang gagalo. Ikaw po yan. Gagalo ka niya. Hanapin. Para mo yan. Wala. Tutulog na aking gamat kong gado. Kapangyarihan niya talaga. Yan siminto lang mo talaga. Yan talaga. Sabi natin, lot na yan. Dapat pagdili natin yan eh. Tulad ng bomba na may katating. Bob! Bob! Ito. Bob! Yan. Gusto mo naman. Kumbagay nga po, gano'n talaga. Ikaw yung Gusto instrument ka? ng pinyan. Bob! Gusto ka, Bob? Ang sleeveless na eh. E pa yung Tor na eh. Tor, sando na sabi na eh. Diyan natin sando na eh. Ano tayo? Sando na po. Buka. Boss. Talaga mo schedule pala. Ano yung talaga yung schedule kaya? Ano ba? Kailangan mo hindi ba na? Ay, kuya. Kailangan kayo kuya. Ay, dadapura. Kaya lang ko yung tahan. Medyo ba? Medyo ba? Kurang mata na, bala mo, alila mata ka. Dati nakatara mata. Ay, naman nilutan ba pa? Ay, naman nilutan, no? May alam mo na lang yan. Alam mo na po. Yes. Pwede ba kayo mag-flow ng daya ka? Ang daya na pag-circulate niya po. Ito kasi may therapy ka rin na, dapat manigyan mo na. Kami mag-therapy kanita tiyan, mag-service yan. Ay, lisak. Eh, lalakad yan pa kanta, may bagya-bagya. Sayang na itong lalakad niya po. Lisak yan. Diyan ka kin, pag-yakin. Wala kang gamit. Yan, hindi ako bigyan. Minsan ang door, vlog mo, ipapayta na mo, lalakad niya. Eli po, dapat po, baka update ka. Na, Yung anak. Parang ito yung file ba yun, nakadol ko. Alibrig 7. Ito Isa kayo. na do, Awa, ano po? naka-vlog, lalakad niya. Awa po. Tsuna ko dala, natabayanan mo niya. Awa po, wala po yung posible. Diba? At isa- Natabayanan mo niya yung baba. Dito ang vlog mo, dito ang kaya mo na Dito po, pasyente mo. mga 1 month blood kayo ini. Ngayon pa siya kaya ng kanina nila. Dito na eh, yung doon eh. Diba? Sobrang papurit, pasalamat ka. Bob, galing ka na eh. Lumakad ka po na eh. Yung pangadi po, eh, yung lugtang nila na eh. Diba, binayo na akong Lord. Wapo. Nalagura na ka ng Diyos. Kinol na ako po kayong obrang ini. Pumunta na. Makasaw po kasama na yan. Tulad ba ako? Ano po? Sisisip. Sabi ko, pag-isan, sabi ko, siguro ako, pag-isan sa simbahan ako, pag-sumulay, sabi ko, Lord, din ako na ako kapag-asakit. Hindi ka pa rin yung makapangyarihan ka dito. Ako may buwan ni pag-asa. Siguro, sabi, patay naman kaya kain siguro. Yan, parang Domingo, Oo. talaga.
Sabi ko, Lord, ala ako sa sisya. Siguro, Tama na subukan mo ko, Lord. Pero ako sumawa. Hanapin Sabi ko, ako sumawa. hanapin tingin at yung process. Tingin Sumawa. hanapin. Kaya ka mas lalo tumibi. Yung pagsubok kayo. Testa. Aliwari, hanapin yung ginto, nadadarandagin ang Yes. Para maging dalisay. Yes. Pure niya talaga. Yes, paano yan? Kasi minsan kulang-kulang ka Ano ng pataya hanapin. Pero ngayon, salamat. Bala mo may akay ko. Itang, Wow. kanya, salamat kayo. Palagi ko kasi sasabi rin, Lord, yun mo gusto paisipan. Kasi po i-peace mo talaga. Ito pang masa. Kasi At ang yung masa. Bible kilala. Oo. Kasi po abasa mo kumain ka palitan. Kasi bisa pa kaya ka ng Lord. Kasi simba ka doon, dumisa pa. Masaya mamasa ka pa rin. Kasi aliwat ang mga mamasa ka mag-search ka kasi. Kasi minsan limited lang yung sabihin na kita. Madwala ng verse. O, yan, ang abasa mo yan. Maka-advance na ka po. At least ito lang ang advance. Talaga hindi mo. Ay, wala po yung secret. Ba't yung bumanulo ko, magkukontra na ako, makuna ako. Kasi ako, baka di ko eh. Pwede kumontra ka ako, makuna ako. Pag kontra ka na, di ba? Oo. Siya pa nag-meaning ba hindi? Lucia. Lucia. Nakakit ko, lalakad ka ka. Yan. One month, lalakad ka ka. Shout out sa lahat po. Ano ang pangalan ng mga anak mo? Lucia. Lucia. Lucia, ano di ba? Lucia. Oh. JP. JP. Jason. Jason. Johnny. Johnny. Janet. Alimala, Janet. Di ba? O sa inyo po na dyan, shout out. Panoorin niyo po ito para you are updated na ginagawa namin kaya sa Father niyo para at least an improvement and a need your prayer. Yeah. Pag-pray niyo, patulungan niyo ako sa pagtitherapy kay June. Kumami yung tao talaga yun. May what? Pati ng sa Pagtsaga po. Salamat. Talaga pagtsaga din. Hindi pagtsaga po talaga yan. Nasa tao ang gawa, di ba na? Nasa Diyos ang gawa. Ay gabi yan, tagagawa. Ang matuto talagang power. Diyos din, galing ang agad eh. Pero tayo na po yung pagsikapan niya. Nakalita. Ako ay itang buhay. Kasi ganito ako, nung manita mo, ala na magsikap, ala na magtsaga. Ay, kita ka na, mag-magic yan na. Ibig sabihin, dahil maniwala ka nga mo. Kaya magic na maniwala. Ay, mag-magic yan. Hindi po magic ang therapy. Yun po ay biyaya ng ating Panginoon Diyos. Ating po din pagsisikap. May loob kayo mag-ibig. Hindi ba loob? Ano ba niya? Teka na mag-ibig. Ating pa loob. Oy, Junard, matutod ka. Oy, psst. Sorry. Nakibag-ibag. Ibag na eh. Hindi po ba, di ba? Birthday ng Tali, November, perak may na. Oy, 70 yan na dating kapatid mo. Tara niyo po yun. Tara niyo po. Kat kaya balera to. Ate ko nung balik. Dapat balera mo to. So yung magkaya kayo pa yun eh. Inikiya niya tagitag balera to itang bayat ng kanto ka rin. Please. Kaya tagitag mo tingnan sa pag-birthday ng kapatid mo. Saka, hanggat ka namas kaya paano pinakit niya kapatid niya. Tayo kapatid nagsatarita mo kami niya. May stock yan. Nilala, kalupan. Unang kita yung memory na okay. Hindi medyo Kaya medyo Alzheimer's yan. Dalawa. Ay, masyado makakaba. Nalalaban pa. Nalalabanan o, isika. Yan. Isika Isika mo. mo. Isika mo. Good. Yes. Good. Kasi ka na. Skin. Anyang wicket at ay next ka. Gusto nyo kinyana na kanila mo. Dito nakabili. Uli nyo kahit mapali yan. Hindi niya pong kaya niya. Hindi niya pong pampenetrate ang mga limlahan niya. Oo. Pampenetrate po yun. Kaya mapag-lotion talaga. Yung lotion mo, yung lupa na mo rin. Sari, para kalipigas ito. Ilidara. Alam
kahit yung butika. Kahit yung mo persan. Ano ba nila yan? Kaya nakatukar kita panulong sa pag-isagyan. Kaya maging ko na. Yung sabihan ni Maragula po na gusto nga magkatilang pera. Wow. Wala, bisa lang ang dumalagi pang dental. Pati yung mga therapy, pati yung improvement. Siyempre, ang spasm na po, pakalimnan, lalabo na po. Oo. Kung dahil na po mag-simple ka. Tsaka talaga. Wala po talaga. Ang iba lang, darang pegan. O, 3 months siyang diretso, alam mo. Alam mo nga rin, mamasyal-masyal na eh. Sabi rata, dahil kung narepang mga niya pa rin, makagera yan. Kaya kung share po ito, buhat ng ito. Wala mga niligo ito. Diyos, tingnan na lang. Ano po? Maligaya ko, no kaya kaya maglipot-ingin. Ito yung parang, Ay, kaya, tapos subuelo mong pangpubig ka niyo. Sunod mo na ganito. Di ba? Oo, dito ka, tatamo yan. At ka subuelo, tinukubya. Dilan lang. Kumento niya ako. Dokarin niya. Masaya ko siya. tsaka ano yan. Pagka ka, sunod mo yan eh. Pagka ilakad ka na eh. Nakiba. Salamat. Kaya ka Lord, alipaman talaga. Ibigay memory. Sino mo tawag kayo? Pwede ako pangadigalan po. Kaya ako sumama magalahin kaya ka Lord. Sabi na. Wala ka mo. Buta ka magka. Sayang. Bisa na tingnan. Kaya lang po iya kaya niya. Titigdo yun. Sayang ako naman yan. Lagyan ito. Well, ka pa. Okay, Ay, magkera ka pa. Magkira ka pa. Buta ka pa ka magka. Kala ka ba dyan ko muna eh. Hindi na pigil ko. Sabi mo, kasi. Balik ka. Yan. Masanay ka na akong gagawang tamo. Aldo mo na yung gagawang tamo. Dalawang magkakatawag. Oo, barado daw. Pero nung sigurong bagya, talaga sigurong ano. Wala ka na karapatan. Oo ah. Importante, ali pa huli. Ay po ulit, mabe pa eh. Siguro makakain nila at nakakarapat. Ali pa huli. Sige niya po. Minsan, isipa ko ka, sabi ko. Nasa sabi lang na akong panay akong ila-alila, pero alala pagsubok, pero yan. Ito po kasi, Sabi ko, ito po kasi nga namin lalapit. Yung pitong demonyo, kanya nanak eh. Totoo. Kapila ka, ano Oo, na- ako, dinanong mo rin ba kanya? Yan, bayo ko nga po ito pa yan. Dinanong ko may kasi kita. Ang pesto ko, pangapat na yan po, may wala yan. Pero ngayon eh, Lord ako, isa pa. Wala na ako, Lord. Wala na yung gaba. Wala na ka, Lord. Pero yung pagsubok talaga, kailangan, ay, susuko niya, anak ako, yun yan. Sabi ko, ali. Balo may home. Ay, tali ba rin, may wala ka. Wala lang niya ganang Oo, ito yung sabihin mo. Oo. Pero para sino ko, gaging Sabihin. kasawa na usgahan Oo. niya. Nuwari yung Diyos mo, nung tagang kayo, Oo. kore kaluguran na. Mo yung pasa-pasa. Ito ay, anyang magkay ko, anyang palabra di honor kaya. Ito yung siya di palabra.